Magandang araw kakaluguran! Last episode ng ating Decade of Light, Journeying Together in One Mission, ay nakasama natin si Reverend Father Joel Jomarsos P. Gatus, ang kura paroko ng San Jose Parish sa San Jose, City of San Fernando, Pampanga. Bilang isang social media influencer, napakahalaga kay Father Joel na bigyan ng understanding at humility ang mga basher nito. According to him, our anger is rooted in ignorance. Kaya naman ang dapat gawin, intindihin ang pag-uugali ng bawat tao at laging isaisip that we cannot please everybody. Bilang si San Jose ay ang tumatayong ama ng Panginoong Jesus. Napakalaking bagay din kay Father Joel na tumayong ama sa kanyang komunidad sa pamamagitan ng pagbibigay katekesis sa mga bata at pagtulong sa mga maralita. For him, being a father in his parish is a reminder that to lead is to love, to serve and trust in God's plan. Kaya naman, para sa panibagong episode ng ating Decade of Light, Journeying Together in One Mission, tayo nakakaluguran at makilakbay sa ating nag-iisang misyon. At bago natin umpisahan ang ating kwentuhan, maaari niyong i-like at i-follow ang aming Facebook page, ang Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM. At huwag din kalimutan na mag-subscribe. I-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa aming YouTube channel at ASF Radio Station 919 FM. Magandang araw kakaluguran at isang bagong episode na naman ang ating matutunghayan dito sa Decade of Light, Journeying Together in One Mission. At ang ating guest for this episode ay walang iba kung hindi si Reverend Father Ronnie D. Cao, ang parish priest ng The Lord's Ascension Parish dito sa Lourdes Heights Subdivision, City of San Fernando, Pampanga. At magandang araw po, Father Ronnie, at kumusta po kayo? Magandang araw, Miss Chin. Mabuti naman at natutuwa ako at ako'y naging bahagi nitong pagdiriwang ng ikasampung taong anibersaryo ng radio station ng ating Archdiocese, ang DWBL 91.9 Bright FM. Ayan. Father Ronnie, ang inyo pong programa ay medyo matagal na rin po dito sa ating radio station, no? Ang King Lagyo ng Jesus. Pwede niyo po ba kaming kwentuhan kung paano po ba nagsimula itong inyong journey dito sa ating radio station? Magandang balikan yung kwento, Miss Yin, na nasa Magalang pa ako noon at parish priest ng Christ the Divine Healer Parish, na kung saan lagi akong kinukulit ni Apong Seto, ang ating Archbishop Emeritus, na simulan na ang healing program para sa registration ng ating Archdiocese at kasamang nagpa-follow up ng ating among sa Impapawid na si Among Pep Bakay. Subalit, nung mga panong yon, hindi ako nabigyan ng pagkakataong simulan na kaagad ito. Hanggang sa dumating yung panahon na nalipat ng parokya at naging parish priest ng San Matias Apostol Parish sa San Matias Santo Tomas, partikular noong panahon ng pandemya, taong 2020. Ito yung panahon na nalungkot ako sa mga pagkakataong na nagsang mga simbahan, natigil ang pagmimisa, although sa parokya namin noon sa San Matias, hindi naman natigil ang pagmimisa kasi ginamit namin yung social media at kahit iilan lang kami, pero alam namin marami ang nagsisimba, nakikibahagi sa banal na misa na nasa kanikanyang pamamahit, yung iba nasa ibang bansa pa. At kaya naging mahalaga para sa akin yung misyong ginagampanan ng radio station ng ating Archdiocese, higit lalo na nung mapagtanto ko na yun pala yung napapanahon, tinakdang panahon ng Diyos upang simulan ko na yung healing program sa radio station sa DWBL 91.9 Bright FM. Sa totoo lang, matagal na panahon parang pinag-uusapan kung anong magiging laman ng programa. Pero sabi ko nga, naging mabilis yung proseso ng pagbuo ng konsepto kung anong gagawin sa healing program. Hanggang sa mag-usap kami ni Among Pep at na banggit ko sa kanya, ang iniisip kong maging pamagat, King Lagyo ng Jesus, ang title ng healing program. Kasi bahagi ng aking healing ministry yung
paggamit ng Jesus prayer na pagbanggit sa pangalan ni Jesus. Ito'y galing sa isang RVM sister na naghihiling din, si Sister Gloria Ross RVM, doon sa Mother Ignacia Healing Center sa Bagombong, Caloocan City. In 2003 and 2004, doon ako nagsimulang tumugon sa panawagan ng Diyos na makibahagi sa pagpapagaling niya sa mga may sakit. At nung bigyan ko ang aking sarili ng 1-year discernment period, sa tulong ng aking tita madre, ang bunsong kapatid ng tatay na RVM sister din, at nalaman niyang meron akong mitiin na tumugon sa paanyayang Diyos sa healing ministry, nirefer niya ako kay Sister Gloria Rosa at pinapunta doon sa kanilang healing center sa Bagombong, Caloocan, sa Mother Ignacia Healing Center. And for 1 year, yun yung pag may free time ako, nagpupunta doon sa healing center ng mga RVM sisters, at doon ko nakita o nalaman yung ginagamit ni Sister Gloria na Jesus prayer, pagbanggit ng pangalan ni Jesus. Although ito, biblical ito, at si Jesus mismo nagsabi, kung meron tayong inihiling sa ngalan niya, ibibigay ng Diyos sa atin. And then, kay Sister Gloria, 10 times yung pagbanggit niya ng Jesus. Pero nang tanungin ko siya kung bakit 10 times, ang sagot lang niya sa akin, parang 10 times sa isang decade ng rosary, parang 10 commandments. Ako naman, nung gayahin ko si Sister Gloria sa paggamit ng Jesus prayer, ginamit ko ang 12 times kasi full number ang 12 sa Bible. And then, sa pagkikibagi ko sa mission ng pagpapagaling ng Diyos sa may sakit, ito na yung naging parang healing prayer na gamit ko, ang Jesus prayer. Kaya nung maisipang gamitin yung King Lagyo ng Jesus o sa ngalan ni Jesus, nakita ko lang dito ang kahalagahan nung pagbanggit sa pangalan ni Jesus at nakalaan ito upang makamit ang biyaya, na nakalaan upang tumugon sa ating kahilingan, at higit lalo makamit ang biyaya ng kagalingan para sa mga may sakit. At 5 taon nang lumipas, 2 araw bago ang aking birthday ng July 26, in 2020, before my 50th birthday, doon nagsimula ang pilot episode ng King Lagyo ng Jesus, July 24 at 2020. At 5 taon na mahigit nasa ere ang KLNJ o King Lagyo ng Jesus, at maraming salamat at nabigyan ng pagkakataon na makibahagi sa mission ng radio station ng DWBL 91.9 Bright FM sa pamagitan ng healing program na naisilang 5 years ago, kasama ni Brother Jeffrey M. Gomez, na aking co-host. Ngayon po, Father Ronnie, nabanggit nyo yung inyo pong healing ministry. Sa inyo pong palagay, gaano kalaki or kaimportante yung naitutulong ng Bright FM 91.9 dito po sa inyong healing ministry? Katulad ng nabanggit ko kanina, nung mga panahon na nahinto yung pagmimisa, nagsarang mga simbahan, doon ko lalong nakita na appreciate yung kahalagahan ng radio station natin. Although bago yun, nandun naman yung paanyaya na simulan na itong healing program, pero parang sa tamang panahon na pinakita ng Diyos na ito yung nararapat na magawa, lalo ng mga panahon na di ako makapaghiling mas, di makapunta yung mga tao sa simbahan. Parang ang nilalapit na sa tao, kahit nasa ibang lugar sila, sa ibang bansa, na makamit ang biyaya sa pamamagitan ng radio station ng ating Archdiocese. Father Ronnie, bukod po sa inyong programa na King Lagyo ng Jesus, kayo rin po ay nagmimisa sa ating radyo, yung ating Misa King Radio, every Wednesday naman po ito, no? At napansin namin, Father Ronnie, no, na sa kabuuan ng misa, talagang umaawit po kayo. Ganun po ba talaga kalapit itong pag-awit sa inyo? Hindi naman sa marunong akong umawit. Binabalikan ko lang yung kwento na bago ako na-ordain na pari, last December 11, 1997, I was able to attend the 2-week seminar on liturgy in Malaybalay, Bukidnon, under Father Anscar Chupungko. Forte ni Father Anscar, nung buhay pa siya, ang liturgy. Actually, nung mga panahon yun, ayaw na akong payagan ni Monsignor Ninoy Canlas, ang aming director noon sa Theology Department ng Mother Bulutan Seminar. Sabi niya, di mo na kailangan yan, malapit ka na ma-ordain,
Ako naman sabi ko, sa paniniwalang makakatulong yung pag-attend ko ng 2-week seminar sa liturgy doon sa Malaybalay, Bukidnon with Father Anscar Chepongko, pinagpatuloy ko yung pag-attend ng seminar. And then sa loob ng 2 linggo, araw-araw nagmimisa kami. Nagcha-chant si Father Anscar Chepongko, OSB. And then, hindi ko mapigilan isang araw na nilapitan ko siya at nagtanong din ako, Father, bakit umaawit ka sa misa? Kukunti lang naman tayo. Hindi ko makalimutan yung sagot ni Father Anscar. Sabi niya, gusto ko maging special ang grupo. Yun siguro yung tumatak sa kaisipan ko at maging sa kalooban ko. Nung ako'y maging pare, usually naman tuturuan kami sa seminaryo, umawit. Kasi yung Thanksgiving Mass namin na misa kantada, although siyempre sa mga panahon yun, nakasama na yung nervyos, first time magmisa, minsan nawawala sa tono. Pero pinagpatuloy ko yung pag-awit sa misa dahil siguro dala ko yung inspiration ni Father Anscar Chepongko after experiencing sa kanya na nagmimisa tapos umaawit siya, nagcha-chant siya. So yun yung pinanggagalingan. Maaring ang iba nagtataka bakit ako umaawit, pero yun yung isang malalim na kahulugan bakit hanggang ngayon umaawit ako sa misa. Actually, minsan nga may nagsabi sa akin, sabi nung isang nakausap ko, Father, minsan may nagtatang sino rin nagmimisa. Nung narinig na umaawit yung nagmimisang pare, nagsabi rin yung pare, ay, si Father Ronnie pala. Sabi raw nung pare, bibigyan ko yan ng 6 months, ihinto yan sa pag-awit sa misa. Nung sabihin sa akin, after almost 3 years na so sabi ko, hindi naman ako huminto. After 6 months. Hanggang ngayon naman, umaawit pa rin ako. Kasi meron akong malalim na dahilan bakit ko ginagawa yan. Nakatulad ni Father Anscar Chepongko, binabalikan ko yung kwento na gusto kong maging special din yung congregation. Gaano man sila karami o konti, maramdaman nila yung buhay na presensya ng Diyos at maging special yung grupo o yung congregation na pinagmimisahan. Father Ronnie, yung Bright FM, ano naman po yung naitulong nito sa inyo personally? Unang-una, siyempre, nakita ko kung gaano kalaki ang tulong ng Bright FM, especially sa pag-involve ko sa healing ministry. Una, nabigyan ng platform, in a way, naging regular yung healing program at naibabahagi yung mga healing testimonies ng mga may sakit na nagpadasal at gumaling. At ito'y para sa akin, inspiration din para sa mga may sakit at para di sila mawalan ng pag-asa sa buhay. At sa Diyos, patuloy na umasa at maniwala na makakamit din nilang biyaya na kailangan para gumaling din sila sa kanandang physical, emotional, psychological, spiritual. At siyempre, mas malawak kasi yung yung inaabot ng reach. Nasa bahay man sila, nasa hospital saan sila naroon, and even yung nasa ibang bansa, napakandang tingnan lang na kapag naipapahayag ang salita ng Diyos sa mga kwento ng pagpapagaling niya sa mga may sakit, may mga may sakit o kaya yung kanilang pamilya na nabibigyan din ng pagkakataon na makarinig ng mga kwento na sa kanila magbibigay ng pag-asa, ng lakas ng loob at sana ng pagkakataon din upang makamit yung pagpapala ng Diyos at makamit din lang ganap na kagalingang physical, emotional, psychological, spiritual. Father Ronnie, dito nga po sa Archdiocese ng San Fernando, pag sinabing healing priest, kayo kaagad yung naiisip, no? So, papaano nyo po tinatanggap or papaano po yung pananaw nyo dito sa tawag na ito sa inyo? Sa totoo lang, matagal na palang may sakit na gumaling na hindi ko pinansin. Bagong pari pa ako noon at napakiusapan na ako ng mga kaibigang Poor Clare sa Betis, Guagua, kasi yung isang kaibigan nila si Loida from Guagua naghahanap ng pare kasi yung kapatid niya si Aling Nene Puno ng LM Subdivision Guagua, breast cancer patient at pinagtapat ng doktor na may taning ng buhay niya. Nagpahanap siya ng pare kasi preparation for her death.
tanggap na niya na may tani ng buhay, kaya gusto niyang paghandaan ang kanyang kamatayan. Ako yung inanyayahang magpahid ng langis kay Aling Nene Puno. Sa totoo lang, nung makita ko si Aling Nene Puno, mahinang-mahina, nakahiga, hindi na makatayo, nagsabi rin sa sarili ko, hindi na magtatagal ang may sakit na to. Pero sino ako para magsabi kung hanggang kailan ang buhay ng tao? Ginamit ng Diyos ang sakramento ng pagpapahid ng langis na kung minsan kinakatakutan ng iba, kasi ang tawag natin sa anointing of the sick, sacrament of anointing of the sick, last sacrament Ito na yung parang huling sakramento na tatanggapin ng isang tao kasi mamamatay na siya. Although siyempre wala na tayo nung unang panahon na ang pare, ang lawak nung kanyang nasasakupan, wala namang modernong kagamitan katulad ng sasakyan o nung kung ano man sa telepono para mapagbigay alam sa kanya na may sakit sa isang lugar na kanyang nasasakupan. Kaya maaari madalas kapag namamatay na yung tao, doon maaaring tanggapin yung sakramento ng pagpapahid ng langis ng may sakit. Although siyempre, sa panahon ngayon, magkaroon nawa tayo ng positibong pananaw hinggil sa sakramento ng pagpapahid ng langis, katulad ng kwentong binabahagi ko, yung kwento ni Aling Nene Puno, isang breast cancer patient na humingi o nagpahanap ng pari upang lanyahan siya o pahiran ng langis at tanggapin ng huling sakramento. Lumipas ang buwan, taon, December 1999 yon, tumanggap ako ng Christmas card galing ng Las Vegas, Nevada, sa USA. Si Loida pala, kapatid ni Aling Nene Puno, nasa Amerika na. At bahagi nung kanyang Christmas greetings yung pasalamat kasi yung kapatid niya gumaling at nakapunta pa ng Amerika. Yung card na yon na itabi ko in 2003, yun yung bigla ko na lang nasumpungan yung parang merong gustong pagawa ang Diyos sa akin. Naghanap ako ng reading materials on healing ministry until makita ko yung isang libro ng pamagat niya, Pranic Healing, at galing ito sa kaibigang mongha sa Santa Clara na may short note na nakaipit. Nabigla ako nung mabasa ko yung short note parang ang dating sa akin, parang hindi ko nabasa yung note na yon. And after Pentecost Sunday in 2003, nung makita kong librong yon, nagpunta ako sa mga poor clay sa Betis Bagua at kinuwento ko yung nangyayari sa akin at nagpatulong. At sila yung nagpaalala sa akin, hindi ba, noong 1998, April, ikaw yung napakiusapan namin upang dalawin si Aling Nene Puno para sa kanyang kahilingan na tanggapin ng sakramento ng pagpapahid ng langis sa may sakit. And then, gumaling siya. At nung year na yon, 2003, nakita pa kami ni Aling Nene sa Poor Clare, sa monasteryo nila sa Betis Guagua. Nung makita kami, ang tanging nasabi ko lang, gumanda po kayo. Kasi ang reference ko, naalala ko nung lanyahan ko siya 5 years ago, that time, mahinang-mahina, payat na payat, pero nung magkita kami, medyo tumaba na at nakabawi na sa kanyang kalusugan. After 5 years, marahil nagawa niya kung ano pa yung dapat niyang gawin. And then another 2 years na balitaan ko na ilibing na siya. Pero kapag binabalik ang kwento ni Aling Nene Puno, mahaba ng 7 taon para sa isang breast cancer patient, alam niya may tani ng buhay niya. At pati na sa pamilya, siyempre. At ito yung isang kwentong na nakatulong sa akin noon upang ipagpatuloy ko yung 1-year discernment period at makita na kung ano ba talaga itong paanyaya ng Diyos sa akin. Pero mayroong isang magandang kwento na dapat balikan din na ako mismo pinagaling din ng Diyos. Kapistahan ng aming patron ng si Santa Ana, July 26, 1970, nang isilang ko ng nanay. Nagkasakit. At sa paglipas ng araw, ng isang linggo, nakita ko raw akong nag-aagaw buhay. Nangingitim. At natakot ang pamilya, baka raw mamatay akong di nabibinyagan. Kaya noong panahon yon, imbes na itakbo ko sa ospital, tinakbo ko ng pamilya sa simbahan. And araw na linggo yun, Augusto 1970, may 3 bata nang nando doon, naghihintay para sa oras ng pagbibinyag. Pero dahil nagmamandali o naghahabol ng oras, napakiusapan ng pamilyang mambibinyag na coadjutor o assistant parish priest na si Father Double L kung tawagin, si Father Luis Lagman.
Yung iba siguro, naalala pa siya nung buhay siya, kapag September 8 coronation ng Virgen de los Remedios, yung Universal Canonical Coronation, pag communion, may isang paring tumayo at umawit ng Hail Mary. Siya yung naminyag sa akin, si Father Luis Lagman. At salamat, pinagbigyan ng pamilya ko, pinagbigyan ako in a way, na binyagan ako, at hindi na isabay doon sa 3 bata. Kasi siguro nakita niya yung kalagayan ko, nangingitim, nag-aagaw buhay. At tanggap na marami ng pamilya ko noon na kung mamatay man ako, nung linggong yon, malaking bagay na nabinyagan ako. At nandun yung paniniwala ng pamilya ko na dahil nabinyagan ako, mapapabuti ako hanggang sa kabilang buhay. Kaya kapag binabalikan ko ang kwento ng aking pagkakabinyag, ang nakikita ko, ganun pala ako kamahal ng pamilya ko. Is na alang-alang kapakanan ko paano ako mapabuti, hindi lang dito sa mundo, bagkus hanggang sa kabilang buhay. Yan din naman ang kagusto ng Diyos. Ang mapabuti tayo, hindi lang dito sa mundo, bagkus hanggang sa kabilang buhay. Kaya nga dito natin makikita ang malalim na kahulugan din ng aking parokya ngayon, Parish of the Lord's Ascension, na sa bandang huli, ang bawat isa sa atin mabibigyan ng pagkakataon na makakarating din ng langit. Nang sa ganyan, makibahagi tayo sa tagumpay ni Jesus pagkatapos niyang kanyang buhay at bago siya umakyat ng langit, isinugo niya ang kanyang mga apostoles, ang kanyang mga alagad upang may pagpatuloy pang misyong kanyang sinimulan at patuloy na maipahayag ang mabuting balita noon at hanggang ngayon. Kaya ngayon din ang laging binibigyan ko ng halaga pag may taong may sakit at pinagaling ng Diyos, regardless kung gaano man ba o kaiksi panahon, ang mas mahalaga ito. Although siyempre, kapag tayong tinanong, ang gusto natin mahabang panahon, mahabang buhay, pero kung minsan kahit konti lang panahon na ibigay ng Diyos sa atin, sapat na yon para magawa natin kung ano dapat natin gawin, nang sa gayon mapabuti tayo hindi lang dito sa mundo, bagkus hanggang sa kabilang buhay. Kaya nga laging tarapag ko dito, sapat na panahon. God is giving us enough time in order for us to fulfill His will in our mission so that one day we'll be able to enjoy the fullness of life in His kingdom in heaven. Lahat tayo mabibigyan ng pagkakataon na umakyat, magtungo ng langit, nang sa gayon makamit natin ang kaganapan ng buhay. Pero kailangan nating tapat na gampanan ang ating kani-kanyang mission dito sa buhay. At yung mission natin sa buhay bilang mga bininyagan ay bahagi lang ng mission na ginampanan ng ating Panginoon. Ang mission natin ay hindi talaga sa atin Mission ito ng Panginoon na pinagkatiwala sa kanyang mga alagad, sa kanyang mga apostoles. Pero bilang bininyagan, tayo alagad ng Panginoon at tayo nakikibagi sa kanyang mission ginampanan. Kaya ayon sa ating kani-kanyang kakayahan, patuloy naman natin maipahayag ang salita ng Diyos, ang mabuting balita ng sa gayon, maging daan din tayo upang mapabuti ang ibang kapwa, pero sana mapabuti hindi lang dito, kundi mapabuti hanggang sa kabilang buhay. Kaya malaking biyaya para sa akin na ako'y nabigyan ng pagkakataon bilang isang paring Kapampangan na kasabay ng aking buhay bilang isang paring Kapampangan ang pagtugon sa panawagan ng Diyos na makibahagi sa kanyang misyon upang pagalingin ng mga may sakit. Na ako na kanyang pinagaling nung 7 araw pa lang ako pagkatapos akong isilang ng nanay sa kapistahan ni Santa Ana na aming patrona sa Santa Ana, Pampanga, ay binigyan ng pagkakataon na maging daan din upang makatulong, upang makamit din ng iba ang biyaya ng Diyos para sa kanilang kagaling physical, emotional, psychological, at spiritual. Father Ronnie, naibahagi niyo po yung mga pagpapasalamat nitong mga nakakuha ng kagalingan, no? Humingi sa inyo ng kagalingan na ipagdasal. May mga pagkakataon din po ba na may mga humingi sa inyo na ipagdasal upang gumaling sila pero hindi nila nakuha yung kanilang kahilingan? So ano po yung sinasabi nila nun sa inyo at papaano niyo po yun tinatanggap? Isang kwentong gusto kong balikan, yung kwento ng isang kaibigang mongha, Santa Clara. Nagkaroon nun ng problem sa may tenga ang mongha. And then, pinagdasal, pero naoperahan. Nung dalawin ko siya, in a way parang naging emosyonal kasi sabi ko sa kanya, bakit yung iba? Di ko kilala. Nag-text lang,
overseas call, pinagdasal, gumaling. Pero bakit ikaw, sabi ko, bilang kaibigan, bakit ang nanay ko, pinagdadasal naman, pero bakit parang hindi gumagaling? Ako mismo na ngayon yung nakakakita na may pagkakataon na may pinagdarasal, pero bakit parang hindi gumagaling? Maaring yun din ang naranasan ng iba. Pinagdasal ko naman sila, pero bakit may karamdaman pa rin sila. Pero itong kwento ng kaibigang mongha, pinaalala niya sa akin yung lagi kong sinasabi. Sabi ko sa akin, Father, I was healed. Doon natuloy yung operation, pero nung ipagdasal mo ko, gumaling ako. Kasi doon takot ako eh. Pero nung ipagdasal mo ko, nagkaroon ako ng lakas ng loob upang magpa-opera. Ako na nagsasabi lagi, hindi naman physical ang healing. May pagkakataon ng kagalingan, emotional, psychological, spiritual. At salamat ako dun sa kaibigang mongha kasi pinaalala niya sa akin na oo, may mga panahon na pag gumaling yung may sakit, masaya rin ako kung paanong maging nagiging masaya yung mga may sakit na gumagaling sa kanilang karamdaman, pati na yung kanilang pamilya at mga minamahal sa buhay. Pero sa kabilang banda, siguro wag lang nating i-focus lang yung healing sa physical aspect. Mayroon ding emotional, psychological, and spiritual. Yun yung isang paalala sa akin ng kaibigang mongha. I was healed, sabi niya. Yung lakas ng loob na natanggap ko, sapat na yun at naging daan ng aking kagalingan. Well, siyempre, nandiyan ng doktor, nandiyan ng ospital, nandiyan ng gamot, may mga modernong mga kagamitan, bahagi yan ng healing ministry ng Diyos. At may pagkakataon na talagang darating yung oras na kailangan talagang kausapin o magpakonsulta sa doktor, tapos kailangan ko minsan uminom ng gamot kasi minsan yung iba, Father, sabi, di na ako inom ng gamot, sabi. Ako naman, ang sabi ko, kung kailangan nakakatulong, nandyan yan, part ng healing ministry. Kaya kung minsan may isang cancer patient, nung nasa Candaba pa ako, Father, hindi na ako magpapa-chemotherapy. Sabi ko, kung merong basbas ng doktor mo na hindi mo na kailangan yung chemotherapy, itigil mo na. Pero kung kailangan mo at pwedeng makakatulong sa iyo, huwag mong itigil. Pero yung iba, siyempre, yung pananalig na sa Diyos, mas mangingibabaw. Yung iba, di mo naman mapigilan, di na uminom ng gamot, di na magpa-chemo, kung ano man yung proseso na dapat pang gawin. Pero kung minsan, kapag ang Diyos talaga ang gumawa ng paraan, even yung mismong operation, pwedeng hindi matuloy. Nabanggit kanina na itong ascension of the Lord, marks the end of His earthly ministry and beginning naman of His eternal reign. So, kung i-apply po natin to sa buhay ng tao, ano po yung pananaw ninyo na sa buhay po ng tao, kapag may natapos, may dumarating o may nagsisimula? Kanina banggit mo kung ano yung mga ginagawa na namin dito. Actually, nasa panahon pa kami ng status quo na kung anong dinatnan ko, pinagpapatuloy. At nasa proseso kami na pwedeng magkaroon ng iba o baka ipagpapatuloy ng mga officers ng Paris Pastoral Council. Ngayon, kasalukuyang umihingi ng 3 recommendations sa mga organizations na kung kapipili ako kung sino yung mag-lead, and then sa mga ministries and even sa Pastoral Council. By September, may plano na magkaroon ng induction, and at the same time, para din sa aming gaganaping pastoral planning. Para tingnan din namin kung ano yung mga bagay na pwedeng ipagpatuloy at pwedeng simulan na baka bagong programa o proyekto. Pag may natatapos, may nagsisimula, diyan natin makikita maging sa buhay namin mga pare. Hindi naman porket natapos na yung paglilingkod ng mga naunang pare sa akin, hanggang doon na lang yon. Ang mainam dito yung sa pagdating ko, may mga bagay na dapat ipagpatuloy. Yung mga nakakatulong, nakakabuti, dito makikita yung di naman natapos kasi yung mission nung matapos yung ibang mga parang na destino dito.
kailangan lang itong ipagpatuloy. At yan din naman ang diwa nang iwan ni Jesus ang kanyang mga alagad. At sinugo niya ang mga ito na humayo kayo at mangaral sa lahat ng mga bansa, binyagan ang ang lahat sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Sa kagustuhan ng Panginoon, nang iwan niya ang kanyang mga alagad, gusto niyang may pagpatuloy pa ang misyong kanyang sinimulan. At yan din naman ang pananaw ko. Nandito ako, hindi naman dahil ako yung nagpapagaling ng may sakit. Nandito ako kasi instrumento lang ako para pagalingin ng Diyos, patuloy pang pagalingin ng Diyos ang iba at nang patuloy pang magampanan ng tao kani-kanyang mission nila sa buhay. Sa intensyon, sana nga balang araw, lahat tayo makarating ng langit katulad ni Jesus. Dahil ginampanan natin ang ating kanya-kanyang mission sa buhay dahil pinagpatuloy natin ang misyong sinimulan ng ating Panginoon na iniwan niya at pinagpatuloy kanyang mga alagad. At sa modernong panahon, sa kasaling panahon, tayo naman sa ating kani-kanyang kakayahan, sa ating kanya-kanyang misyon, may pagpatuloy pa nawa itong misyong ginampanan ni Jesus nang sa gayon patuloy nating may pahayag ang salita ng Diyos. Kaya dito makikita ang kahalagahan siyempre na meron tayong registration sa ating Archdiocese for the past 10 years. At siyempre, special kung binibigyan ng halaga dahil sa pakikibahagi ko sa mission ng Panginoon sa pagpapagaling sa mga may sakit, may mga may sakit na natulungan ng registration sa kanyang healing program na KLNJ na pinapangunahan ko kasama ni Brother Jeff. At siyempre, gayon din ng ilang mga staff ng registration na kantabay. Dati Friday ito, pero ngayon, dahil sa paglipat ko dito sa parokya, may mga activities ng Friday, minabuting inilipat na ngayon ng Thursday, 7:30 p.m. Father Ronnie, nabanggit niyo po yung pagpapatuloy ng misyon. Ngayon po, paano niyo po kaya nakikita itong inyong parokya na makipag-participate dito sa misyon ng radio station? Especially po na medyo connected po talaga dahil during Ascension Sunday, sineselebrate po ng radio station itong Social Communication Sunday. Ano po? Kapag solemnity ng Lord's Ascension. Dito natin makikita yung pagkakataon na kaloob ng Diyos sa atin na nagkaroon tayo ng radio station sa ating Archdiocese at especially, siyempre, hindi lang tuwing kapistahan, dakilang kapistahan ng pag-akyat sa langit ni Jesus, bagkus sa pang-araw-araw ng ating buhay. Particular siyempre kasi mission na dapat magampanan ngayon, hindi lang sa parokya dito, sa buong Archdiocese, yung paanyaya ni Pungdong na bilang Arsobispo na magkaroon ng BEC o Basic Ecclesiastical Community sa lahat ng mga parokya at sa mga institusyon. At malaking tulong siyempre ang registration. Unang-una siyempre meron tayong regular na misa na maaring makibahagi yung mga tagapakinig, tagapanood ng Bright FM. Aside from the daily masses, aside din sa KLNJ na healing program, meron tayong programang Usapang Biblia with Among Jess Lyugan is company na mahalaga rin ito kasi sa buhay sa bikiing magkaroon ng BECs sa ating parokya, mahalagang mapag-usapan at maunawaan din siyempre ang kahulugan ng salita ng Diyos. Kaya dito makikita rin yung kahalagahan, hindi lang ng programang Usapang Biblia, maging ng barkadahan kay Kristo kasi pinagdinilayan yung Gospel for the Day and even yung Saints for the Day na pinapangunahan naman ni Among Saing Papawid na si Among Pet, ang station administrator at kasama ng mga iba pang mga barkada. At sa iba't iba pang mga programa, halimbawa Monday night yun, no? Yung psych time. Yes. Sa usaping psychological, nakakatulong din ang ating radio station at bahagi rin kasi siyempre sa ating pagkatao na kailangan din natin bigyan ng halaga yung ating buong pagkatao. At yung iba't iba pang mga programa na alam ko marami pang mga programang mabibigyan pa ng pagkakataon na masimulan. At siyempre, hindi naman isasantabi even yung program para sa lay empowerment natin every Saturday. Sana marami pang programa ang madagdag at ito'y tutugon sa
pangailangan ng sambayanan ng Diyos, hindi lang dito sa ating archdiocese, even sa iba't ibang mga lugar at maging sa ibang bansa. At ito'y pagpapahayag lamang na kung paano nakikibahagi ang Bright FM sa kagustuhan ng Panginoon na patuloy na maipahayag ang kanyang banal na salita. Father Ronnie, ano po message niyo po sa Bright FM ngayong pinagdiriwang po nito ang kanyang ika-10 anibersaryo? Nakaisang dekada na ang DWBL 91.9 Bright FM. Sana hindi lang isang dekada pa, kundi patuloy pang magdiwang ang bawat isa sa atin, at dahil meron tayong biyaya na tinanggap o tinatanggap sa pamamagitan ng iba't ibang programa ng radio station ng ating Archdiocese dito sa Archdiocese of San Fernando, Pampanga, ang DWBL 91.9 Bright FM, na patuloy na gamitin pa ng Diyos ang radio station natin upang patuloy na may pahayag ang salita ng Diyos at makamit ang biyaya na nakalaan upang mapabuti ang bawat isa sa atin at maging daan lang ito upang sama-sama tayong makapaglakbay patungong langit, at balang araw doon ay makakamit natin ganap na kaganapan ng buhay. Dahil dito sa mundo, hindi lang tayo nakinig sa salita ng Diyos, bagkus naging daan din tayo upang patuloy na maipahayag ang salita ng Diyos. At sana ang buong Bright FM family at siyempre yung mga tumutulong din, mahalaga ring bigyan sila ng halaga, kasi kung wala yung mga tumutulong, mahihirapan siyempre yung apostolate na ginagawa ng ating radio station sa panguna ni Among Pepa Bakay. Father Ronnie, ngayon po maaari niyo po ba kaming pangunahan sa isang healing prayer? Sama-sama po nating damhin ang buhay na presensya ng Diyos at maging daan nawa itong episode na ito para sa pagdiriwang ng 10th founding anniversary ng DWBL 91.9 Bright FM na sa dating na September 7, 2025, celebrating a decade of life, journeying together in one mission. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Tanggapin mo, O Diyos, ang aming papurit pasasalamat dahil minsan pa ibinigyan mo kami ng pagkakataon sa programang ito na minsan pang tingnan namin at bigyan ng pagpapahalaga ang bawat biyayang ipinagkaloob mo sa amin, lalo na sa mga pagkakataon na naging instrumento ang radio station ng aming Archdiocese dito sa Archdiocese of San Fernando, Pampanga, sa pamamagitan ng DWBL 91.9 Bright FM sa iba't ibang mga programa at maging sa mga misang ay iniaalay. Dalangin namin, igawad mo ngayon, O Diyos, ang iyong pagpapala ng kaisa ng mga kakaluguran, mga kaibigan na nakikibahagi sa pagdiriwang ng 10th founding anniversary ng DWBL 91.9 Bright FM at sa pamagitan nitong programa na nakalaan upang bigyan ng halaga ang pag-iral ng Bright FM dito sa Archdiocese of San Fernando, Pampanga, nang patuloy na makamit ang iyong pagpapala at kagaling ang physical, emotional, psychological, spiritual ay gawin mo ngayon, O Diyos, mga may karamdamang kakaluguran o kaibigan na ngayon nakikibahagi, yung nanonood sa episode na ito ng Decade of Light, journeying together in one mission. And as we celebrate the 10th founding anniversary of Bright FM this coming September 7, 2025, give us then, O God, more opportunities to be blessed, to be healed by the radio station of our Archdiocese of San Fernando, Pampanga. We then express at this very moment our deep faith before you, O God, and through your love and mercy, allow then your healing energy to penetrate to our whole being, especially to every affected area of our body, so that together with our family and loved ones, we'll be blessed, we'll be healed physically, emotionally, psychologically, and spiritually, in order for us to continue fulfilling your divine will
in every mission that we must accomplish. And as we journey together, give us then the wonderful opportunity to enjoy the fullness of life in your kingdom in heaven. Like Jesus, give us the opportunity to ascend into heaven after fulfilling our mission here on earth. We then entrust unto you, O God, the desires of our hearts, and we now ask you to bless and heal us in Jesus' name. Amen. Together we say Jesus 12 times. Jesus, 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 Jesus. Jesus ascended into heaven, have mercy on us. Christ the divine healer, have mercy on us. Sacred Heart of Jesus, have mercy on us. Healing Heart of Jesus, have mercy on us. 3 times Jesus, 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 Jesus. In Jesus' name, bless and heal us, O God, as well as our family and loved ones. In Jesus' name, pour out upon us your blessings so that our personal intentions will be answered favorably. In Jesus' name, give us more opportunities, O God, in order for us to fulfill our mission here on earth, so that one day we will ascend into heaven like Jesus. We will enjoy the fullness of life in your kingdom in heaven. Pour out then your blessings upon us and bestow your blessings for a meaningful, joyful celebration of the 10th founding anniversary of the radio station of the Archdiocese of San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Bless us then and celebrate joyfully and meaningfully the 10th founding anniversary of Bright FM. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. At dito po, nagtatapos ang episode ng Decade of Light, Journeying Together in One Mission. At nakasama nga po natin si Reverend Father Ronnie D. Cao. At hanggang sa susunod pong paglalakbay, dito po sa ating nag-iisang misyon, ito po si Chinchin Nugid, mag-ingat po tayo.